Okay guys, so ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Sibuyas, bawang, paminta, Kalamansi Juice, soy sauce, and beef. So una natin gawin is i-marinate natin yung beef. Lagyan na natin yung soy sauce. Yan, haluin natin. And then, isunod na natin yung Kalamansi Juice. So, kung wala kayong Kalamansi Juice, guys, pwede din naman yung lemon juice. Tapos, isunod na natin yung pepper. Yan, haluin lang natin siya. And then, imamarinate natin to for 1 hour. So, yan. Iwan muna natin yan dyan saglit. Tapos, sa pan, naka-medium heat na yan. I-fry natin yung beef. Yan, so medyo madami to. So, isahin lang natin. Yan, so nalagay ko na lahat ng beef. So, ang gagawin naman natin is, baliktarin natin yung sa isang side naman. Yan, baliktarin lang natin lahat. Ayan, so nabaliktad na natin lahat. And as you can see, natuyo na yung beef natin. So, isi-set aside lang muna natin yung beef. And then, dun sa same pan, lagay na natin yung bawang. So, hindi na ako naglagay ng oil kasi yung natirang oil na lang dun kanina sa pinagprituan ng beef, yun na lang yung ginamit ko. So, pagluto na yung bawang, lagay na natin yung sauce nung minarinate natin na beef kanina. Ayan. So, pwede na natin ilagay ulit yung beef na sinet aside natin. So, spread out lang natin to para maluto lahat. And guys, mag-i-evaporate talaga yung sauce niya na. So, pag na-notice ninyo na medyo natutuyo na, pwede ninyong lagyan ng paunti-unting tubig. Pero make sure onti lang kasi ayaw naman natin na mawala yung lasa. And spread out lang din natin. And then, takpan natin siya for 10 to 20 minutes or depende, basta kung feeling ninyo malambot na yung beef. So, medyo malambot yung beef natin. And ako, I prefer na lagyan ko siya ng asukal kasi mas gusto ko yung medyo matamis. Pero depende yan sa inyo, guys. Ayan. So, haluin lang natin siya. So, if you can see, medyo natutuyo na siya ulit. So, pwede tayong maglagay ulit ng konting water. Paunti-unting water lang guys ha, para hindi mawala yung lasa. And then pwede na natin ilagay yung onions natin. Ayan, spread out lang natin siya. Ako ay prefer na nilalagay yung onions sa dulo kasi para mas mag-incorporate yung lasa dun sa
dun sa beef natin. And then, pag na-spread out na natin tong onions, tatakpan lang natin to saglit ng mga ilang minuto para maluto yung sibuyas. Ayan. So, halu-haluin lang natin ulit. Naamoy ko na yung onion, no? And mas nagbibigay kasi ng lasa yung onion dun sa beef. So, that's it for our Bistek Tagalog.